Ano, laki na kayo nandito ko. Hugaw Ayan yung ano yung... Hugaw yung dalunggan. Murag... Kabaraw, hindi nyo makita. Ang ilalom lang normal. Hindi yung maga. Be, check natin mo, be. Di ba yung kay Ate Gay kasi dito? Dito Hindi kasi ko naman sa sinabi kanya. ano. Grabe kumbaga, ka naman. Hindi, kasi yung... Katigay kasi yan, matagal na daw yun na meron. Pero Akala niya hindi naman beke masakit. lang. Sa akin kasi ang sakit, ilalim pa. Sa loob. Tayo din. Tayo Ah, gumagano, tingnan mo. Laki ako, ginanon ko. Mayroon na malaki kulani. O, yan o. Oh, yan na nga yung kulani. Pag may ano ka, may sipon, may... Oo, left. Pero hindi siya, ang kulani kasi marang bilog din hawi dahil sa sakit. Sa akin, hindi. Yung maga talaga yan o. Pag ginanon mo, o. O, yan o. Oh, na ayaw ko na. Yung ang laki ng maso ko, sakit magkaayon niya. Ang kupag, abot ko yung doktor, uwag ang gibil eh. Mas nauna pa yun. Kala ko naman, tumaas yung blood. Tapos bawal ko sa body of water, nabungog na ko. Dagat. Bawal ko sa dagat. Swimming pool. Normal eh, mabungol ko no, kay gibot nga magtubig no. Pag di mo na ano. Diligiyana pa na ni mo babad pa na mga kuan pila ka seconds, ingana ko sa una. Tapos Nabungol. ingak man ka sa una. Dili ingak. Ingana gyapon gihubag yapon siya. Ingak kita mo. Kanay mo ha, ingak na mo og buta. Tapos hindi ka ba mahilig mag-cotton ba? Ay sa ba? Hindi naman kailangan itusok. Ikot lang ba yung paligid? Kasi Pero may sinasabi si Ma'am Cici kanina, ano yun? namumuuna yung ano. Ano yun? Yung ano? Yung Dahil sa? magtutulo na yan. Luga na ba? Kasi yung ano yung kanal? Air canal na. Kasi ako nagkaganyan ako nung bata ako. Ang tagal din, para mga 3 years din kaming ganyan. Tapos, sasakit yung ulo mo, parang kumipitik-pitik. Kulbaan ka. Imumukbang ko to nga, putang ina nyo, kinain nyo. Jeria. Pinilit niya. Jeria. Imukbang ko Kaya nga, nga, imukbang daw nga niya. Ito yung ano, ito yung gamot. Ano pala yung gamot? So, Tolo sizes. Ano yun? Hindi ko mabasa. Dali. Tolomenesis. Hirap jumihiis. Ano yan? Auto wax. Ano to para sa mga tutuli. Ganito din yung gamot ko dati. Para lumambot siya o maian labas ba? So, for external use, Pustotic. 663. Ba sa check up? river siya. Daily. Diyan nagyapon. Water. Ha? Kay river ko sa una gi. River. River sa Bugog. Side. River Bugog. River side. Ilang weeks to? Maubos lang yung drops. Hanggang sa malusaw lang din. Anong gamot yan? Tuloconesis. Tulok. Sa amin sa ano, Tagalog, tulok ang tawag sa totole. Tulok. See? Oo, tulok. Si Ivy. Itong ano, pagkutsara. Kato mo na, murag giling-giling. O, kato. Kato mo na giling-giling. Ito dayon, mura sa barina. Balik pa ko. Ingana ang result sa ako basta akong gamitan ng cotton buds, katong Gamit. katong kahoy. Di na yung advice mo lang. Ako ganun, infected naman niya. Dili gyud ko gamit ana, kon gyud ako ana, palit gani ko to cotton buds. Oh. Kana siya recommendable man good. Kay katong kahoy, manggigil ka kahoy ang good siya. Kung kanang cotton buds, manggigil ka mo piko ra siya ba. Pero kasi dapat paikot lang. Hindi siya patula. Pareho rin naman yun. Kasi nga tagal na wala. Hi! Sweet corn! Sila ni? 35 isa. Ha? Tulo 100. Tatlong balot, 100. So, tatlong ganito 100, tama? Sa isang 35, isa, 100. Pinugulo mo yung ano. Sabi niya lugi. Hi, mother! Kain tayong mais, mother! Marugayin, kaya mulakong din siya. Ang kaning... Food trip ko po kami. Wait, doon na pa yun. Here's my favorite mais! Sunday kasi.
more salt. Ayan, kain tayo ng Mais. mais. Mais, sweet corn. I really love this. So talaga to sa mga comfort food ko din mga mama. Mostly talaga. Ayun pala eh. Pengahon cheese. Dito oh. Gamay ra. Mas maganda siya kung dinadaliri. Meron kaming cheese. Baka kami chef. Ayan. Pinalakas eh. Oh, suka. Yang, mais yan. Ito yung palit kayo. Duwa na isang daan. Ay, duwa. Ang baon? Mas gusto ni Oyong imerienda ang ginamos. Yung naapay ginamos oh, na bago. Akala ko dyan lang. Oo ko. Bata pa ako. Hinitan ako sa mais. Isa ito talaga sa lagi kong kinakain. Ito, sweet and corn. Sweet corn. Ano na sweet and Sweet sweet? and corn. Against the light ka man kasi jam. Ano? Ha? Britney daw po. Ha? Wala na tapos Britney. Gula volleyball. Dinig gagawin sa nagmotor. Dili, kanyang balay. Kamu tayo na sigdagan na yung mga lalaki na nakapote, padulong. Mukhang lalaki din ang gusto. Ikaw? Magkaroon ng guys, may isagi mo diba? Purog din siya oh. Ano talaga ay? Yung nasa ito yung buhok kabi, yung baboy mo ibot lang. Siguro ka. Nahirapan na siyang tanggalin yung buhol. Ginuntingan niya. Hinahanap na naman siya oh. Hala! Tara! Saging nga. Ayan kasi yung ano, saging. Oh. Sino yun? Tignan mo, si Ginger lagi niya, kinakamot siya. Oh, nanood siya oh. Familiar siya. Gani kaya kita ni mo. Siguro sa kuha pag mo. Nang kasi ko. Kana daw iko, di ko ni mo. Hap. Imo ning suot di ba? Bon. Bon. Awa. Hindi na di ba? Pwede. Apas. Anak.